dark fruit. Nasaan yung fruit ko? Ito? Ano? Nearby daw eh. Isn't your friends? Nakuha Yours ko is ice. nearby. Nakuha ko ice. Rumble nakuha niya. Sana all. Dark. Ako nakuha ko ice. Nakuha ko dark. Sana all. Oh, kinain niya oh. Sana all. Dapat kinaan mo yung rumble pag gusto mo. May rumble ka naman eh. Meron na akong dark eh. Oh, Phoenix! Nakuha niya! Who want Phoenix? Me! Me, me, me! Me, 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 me! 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 Ako na, bibigay ko kay Gab. Hindi yan totoo. Oh. Uy! Ano Gab? Wag alis ka dyan. Bibigay ko nga sa'yo. Baka kunin ng tao. Kinain. Hindi. Oh! Drinop niya. Me, please, please. Lang naman. Oh! Binigay nga niya! Binigay niya! Binigay niya! Nasa chat ako eh. Binigay niya! Binigay niya yung Phoenix! Oh my God! Store ko lang sa... Drop ko muna sa grid to. Grabe, ni-store niya yung Phoenix! Oh my God! Gusto mo? Kuya, punta tayo doon sa Sige. Ice Village. Hindi, dito tayo para tumaga tayo. Dito ata tayo. Ikot-ikot lang tayo. Kakainin mo to? Sure ka? Yes, gusto ko Phoenix. Sige ah. Oh, drop ko to. Ayan. Gagi ka kakainin. Your wish has come true. Anong kanin ko? Yes. Ni-store ko na sana para i-trade ko sa Buddha. Pero bigay ko na lang sa'yo. Uy, 17 candy. Ilang candy ko? Candy. 17. Your current level 17. 1,000 candies. Elf hat. 250 candies. Speed. Mystery. Excited ka ba? Uy, boat natin to oh! Hindi, pupunta ako sa Ice Village. Nakuha mo na yung dream mong fruit, diba? Hindi yan immune, ha? Pag inattack ka, hindi ka masasaktan ka pa.
Tara Gab, punta tayo Fountain Village. Tulungan lang saglit kita. O, unlock natin lahat ng skills, pati transform. Sige. Malaki yung transform, di ba? Maliit. Pag in-awaken mo, malaki na. Kaso kailangan mo 700. At kailangan ko Buddha para matalo ko yung Phoenix Raid. Nanginginig ka na lalo kaysa dati.